Pinay. Ay, tibang. Okay, so ayan, magandang araw po sa inyo mga boss. Ayan, tapos na po tayo rito sa Maminggan. So yung TV console na lang. So ayan, ito po yung katuloy ng video natin kanina. So punta po tayo sa Villasis, Pangasinan project. Bads. Okay. So sa mga ano pala mga boss, mga viewers natin. So yung kulay nito, kulay ng bahay, tiles na pumunta rito. Si Sir Dominador po yung namili. So lahat po ng nilagay rito, siya po yung namili. Lahat ng ikinulay natin, siya po yung namili. Kaya parang tayo lang nagtrabaho. So idea niya po lahat ito. So ayan, para credit ko na lang po sa kanya. Kasi labor lang naman tayo po rito dun sa tiles. Tapos yung mga pintura, siya naman po yung bumili. Kaya credit na lang po natin sa kanya yung improvement nitong bahay, yung design, yung finishing niya kay Sir Dominador Viñas. So ayan, ang ganda. Okay, para na mga boss. Nalpas atin, Angkal? Okay, ate yan. Sumur ka kanyame. Okay. So ayun mga boss, maraming salamat kila Sir Dominador Viñas. Punta na po tayo dun sa Villasis project. So yung bagong lilipatan nilang Carolan. So tara, ayan. Ganda na. Ang ganda na. Ayos. Sarap sa pakiramdam. Nakatapos tayo ng isang project, kaya lang may bago na naman tayong tatanggapin. Kaya ayun, panibagong ano na naman, stress. Pero enjoy naman mga boss. Okay, dito na po tayo sa Villasis project. Buksan natin yung gate. Okay. Good afternoon, sir. Okay. Ay, Carolan. Okay, so ayan, kasama natin isang Carolan. So ayan, siya yung didiskarte dito. So ang mangyayari kasi dito yung magiging CR, yung sinasabi kong pintuan. So dun yung magiging pintuan, tapos CR na po ito. Tapos doon sa taas ng CR, gagawa tayo ng ano, slab po yon. Yun po yung landing ng hagdanan papunta doon sa rooftop. So yun po kasi, rooftop na po kasi yun. So yun po yung magiging hagdanan. So baka magano pa tayo ng landing dyan, Angkal, sa gitna. Tapos na magita mahala di angle na. Kailangan nag-landing pa niya. So tingnan na lang, discard na lang natin kung kailangan pa lagyan ng landing doon sa may bandang gitna. Okay. Ato boss, di sarado ba ito? Sarado ata lang ka. Katungtungan to pati ata sarado to ata. Ate sarado. Tapos yung isa pang gustong ipasa ayos ni sir, itong pintuan dito. So yung pintuan dito, gusto niyang iurong dito para ayos sa may rep, kasi nakalimutan nila na mag-design para dun sa rep. Para sa rep. Pero kukusapin natin siya. Kung gusto nila namang nakahiwalay yung rep, pwede naman dito yung rep natin. Pwede naman siya rito. Kaya lang hindi lang nila mabubuksan ng todo. Pwede naman dyan. So kukusapin na lang po natin si Sir muna. Nag-aspi na sila. So pang duwang ako tate yan. Okay. I-brush mo lang yan. Mading ako One brush. Iyan tukol-tukol gawin ka na ako. Okay.
Nga medyo santay na isimbrasyo de? Roller po. Roller? Mat? Siguro di, ano yun lang nun? No mat ajay. Sige. Ang ganda na ng haspi, oh. Parang ano rin, parang PVC rin mga boss, may groove, oh. Tapos ano pa yan, lalagyan pa po ng emulsion yan. Pagkatapos para po ng tab. So ganun po yung mangyayari dyan. So tawagan natin si sir. So andito naman tayo sa taas mga boss. So ito, tatanggalin na rin po natin ito. So papalitan natin ng PVC. So kung pipinturan naman natin ito mga boss, ganun pa rin naman yung itsura nito. So hindi ko nga alam kung flat ito o slanting eh. So wala tayong alam na hindi wala akong idea kung anong ginawa dito nung kontrata. Tapos lalagyan din natin ito ng false beam, pero hard reflex na po 'yon. Ganito po yung lalagay natin. Para pag umulan hindi dire-diretso dito sa may ceiling, may sasangga. Sasangga siya pati doon. Dire-diretso po 'yan. Nandito. So malalagyan din yan ng false beam dito. Ambo, pati dito, no? Ganyan. Tapos i-flat mo na lang. Basta i-flat na lang din na natin lalagyan ang design nito para hindi maging komplikado. So puro pin light. Pati doon lagyan mo din doon. Pero tanggalin nyo muna lahat, pati yung framing. Tapos tignan, i-check nyo nga kung bakit may tumutulo. No? Tanggalin nyo lahat ito. Tapos yung mga hard reflex, ipagilid nyo lang dito. Magagamit pa natin yan. Okay. So ayan lang. Tapos itong isa pa dito, hindi pare-pares yung isang problema dito. Hindi para pantay-pantay yung poste, yung paglagay nila. Makikita mo rito, hindi pantay-pantay. Ayun, may nauna, merong gaya nito. Ayan. Ito nakalabas, yun nakapasok. Hindi natin mapantay na ma-false beaman. Maganda sana kung pantay-pantay. So hindi maganda yung pagka-layout nila, pagkalagay ng mga beam. So tingnan na lang natin mga boss. Okay, so ayun mga boss, andito po tayo sa Kamiling project, Kakamilingan project, Kamiling Tarlac. So matagal lang pong tapos ito. So yung inano na lang po natin dito, hinihintay yung ilaw, ikakabit po natin yung ilaw. Tapos yung granite na ito, si crystal granite na lang po yung magkakabit niyan. So ayan, hintayin natin yung kapatid ng may-ari ng bahay mga boss. Okay, so ayan na po si Bagis. So yung granite na lang, so okay na po lahat to. So granite na lang po yung hindi na kabit dito. Oy, ayun, ganda na. So yung granite na lang mga boss. Ayun, Ate ba di pinagkatatanay? Hindi cover na. Pwede pa cover na isa. Okay na. Okay na, ayos. Check natin mga boss. Ang ganda, ayos. So ayun mga boss, hydraulic. Ito yung sa may range hood. Ayan, okay. Ayos. Okay na. Ayan, yung pull out basket. Pull out basket mga boss. Ayan. Ayan, ang ganda na, Okay. So yung granite na ito, si crystal granite na po yung maglalagay nito. So kasama na po ito niya. So marami na tayong ibigay na project kay crystal granite. So ayun, simula nung i-recommend po siya sa YouTube channel ko, marami na pong
nagpagawa sa kanya ng granite. So yung malaking tulong na rin po sa kanya na maraming nagtiwala sa pagrekomenda natin sa kanya. Kasi mura lang po siya magbigay ng granite mga boss. Pati installation na. Mura na. So doon sa mga project na binibigay namin gaya nito. So wala na po kaming hiningang porsyento diyan, basta bahala na silang mag-usap ng kliyente. So kami okay na kami doon, makatulong kami, okay na sa amin. Kasi marami naman kaming project na din na namin kailangan na mamorsente. Ganun din sa may ibang project natin. So yun. So ito na lang po yung ilalagay natin dito, yung strip light lalagay ng girl. Ayun ang ganda na talaga picture mo na buds para may na. Makuryente. Okay. Kasi naraming na switch na. Ayos. Ano na? Yung switch niya. Sige. Okay. Kasi nasa loob na yung saksakan niya. Ano to? Oven? Oo. Ayun. Parang ganun din yata. Microwave. Microwave tas oven toaster. Microwave oven. Shout out kay ni Bagis. Ni Bagis mo. Kay Ma'am Natasha. Shout out mo na. Shout out Natasha. Sir. Busy naman ako. Busy ni Madam. Ayan, si Bagis ko pala. Bagis ko sa TCA sa Prat sa mga Ilocano. Yan. Kaklase ko rin nung college. So kami mga mababait noon. Ayan na. Okay na. Tingnan nga natin isa. Saan ba yung binuksan dito? Tama. Kala ko doon na naman sa kabila. Natuto na. Okay. Ayos, lagay na lang yung ilaw. Okay, so ayan, naikabit na mga boss. Okay na. So yung cornisa, naglagay rin po tayo ng cornisa rito. So ayan yung model na MC. Ayan tapos yung 45. So may mga tinda po tayo niyan. Kung gusto niyo bumili, makikita niyo diyan sa screen sa Maclagonilla Forneces. So message lang po kayo diyan kung gusto niyo bumili. Kung pwede rin po kami mag-deliver. Kung saan man kayo, pag-usapan na lang po natin diyan. Mag-message lang po kayo. So dito, ayan, so yung kulay po ng pin light natin diyan, 6 watts po yan na tricolor, warm white, daylight, tsaka white. Tapos dito naman sa strip light, warm white, blue, warm white, tsaka violet. So ayan, i-switch mga buds. Ano? Light? Ay, strip light. Ayun ay mali. Ayun. Ayan, isa pa. Yan pa. Ayun, isa pa. Ayun, ang galing talaga. Very good. Ang galing, may magic itong remote. Ito lang yung remote eh. Isa pa, tumabas tayo. Ang sarap ang sarap ulit-ulitin isa pa. Galing. Oy, nauna din. Nawala. Nawala yung mga boss. Ang ganda. Ayos. Ang ganda na. So ito na lang magpapaganda rito yung yung granite countertop natin. Quartz po yung napili nila, kulay white po 'yon. Okay, so pa lang ni Sir pala. Pinilagay yung mga plastic para hindi madumihan. Okay. So ayan, maraming salamat kay Ma'am Natasha Castro Aligado. Nasulit na ito. At sila po ay nagpagawa sa amin. Ayos. Okay, so ayan mga boss. Tapos na. So 1, 2, 3. Okay, tapos na mga boss. Let's go. The next day. Okay, so ayun magandang araw po sa inyo mga boss. Ayun Nebe Ecija.
Ay, Navy Ay, bis. Ano ba to? Sekretary na Nueva Vizcaya. Oo, papasok na. Papasok na. Salamat po. Neva Ecija. Yan, papasok pa lang pa tayo ng ano, Nueva Vizcaya. Neva Vizcaya. Okay, papunta po tayo ng Isabela mga boss. Meron po tayong pupuntahang project. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Yan o mga boss, nag-stop over lang po tayo rito sa Bayongbong, Nueva Vizcaya. Ayan, kasama natin si Buddy Noli tsaka si Tatay. So kumain lang po kami rito. Kinontak ko si The Alan Builders. Ayan, papunta na po siya rito. Alan Builders in the house. Ayan mga boss, Magandang Kamusta sir? Contact ni father ko. Ayan o. Ayos ganda ng motor sir shoutout po mga kaibigan natin dyan. Ayan. Si Sir Alan, taga rito po siya. Dito ka pa talaga sa Solano sa'yo. Bayongbong yung nasa ano mo? Bayongbong na sa page. Oo. Solano pala. Solano. Ay mga boss, pag-i-supportan po yung kanyang channel. Yan, sa FB page, tsaka sa YouTube channel yan. Nasa screen po, ipakita ko na lang po. Ayan. Dumaan lang po tayo rito para kumain. Naisipan kong i-chat. Shoutout sa mga kaibigan natin. Ayan, kay Sir Rex. Yan, kay parang Reggie The Alan Builders. Hindi mo pa na-meet si parang Reggie. Wala. Pasyal ka doon minsan. Oo nga. Next time. Kakawan, bala ko magmotor Pagka meron na yung papel. Wala pa yung papel. Ayos Ayos. Ayan, nasa daan sa'yo. Oy, thank you. Paborito. Para hindi ka nantokin. May binigay si Sir Alan. Para hindi nantokin sa daan. Thank you sir ayan mga boss, tara na mga boss. Duman lang po tayo rito. Okay sir. Ayan, kamasta. Sige sir. Okay. Sige po. Let's go. Sa susunod na lang po sir na. Sige. Okay. Next time pagka nakuha yun. Oo. Wala na lang po. Let's go. Diretso na sa isang. Diretso? Sige. Diretso na. Salamat. Ito na highway. Thank you. Diretso lang kami. Sige sir. Mararating nyo na yung malagpasan nyo ng buong salamat. Ingat sir. Living life, every day, late at night, not okay. All I want,
and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also... Okay, dito na po tayo mga boss. Ajay bagtay, ay bagmantay, Ajay kulay black. Good afternoon sir. Ano kayo, nakarating din sa lugar namin? Oh sir, kasama ko sila tatay. Ayan si Ano? sir, Marshall, Kalaban. Galing rin kayo servisyo? Hindi sir. Yung kuya ko yung police. Police po yung kuya, kaya lang nagretiro na rin. Sa po yung tatay ko sir. Tapos si Badinoli. Nakarating guys. Anong oras kayo malis doon? Alas 5 na no? Alas 5 na? 5 o'clock. Lumabas kami kanina doon, alas 12:30. Binakbakan namin kasi ano rin. Ranger din pala kayo sir no? Oo. Yung ano? Ito yung ano? Sige sir. Diyan pala. So nakikita ko kasi yung mga nasa vlog mo. Yes sir. So, alas ganun na ganun mga gusto ko rin na nakikita. Sabi ko. Yan tatay ko. Hello po. 85. Medyo mahina na lang yung ano niya. Magandang araw po. God bless you. 72 pa lang. 70 siya po, 85. Kaya yun, madalas din ako pumunta rito para madalaw. Kayo lang po sir ang umuwi sir. Hindi, kasama kay tatlong pamangkin ko. Dapat yung mga kapatid ko kasi ano nga, para makadalaw din sa tatay. Namaga naman yung kanyang paa. Sabi ko, sige, ano muna. Sige sir, tignan po natin. Tignan natin. Ito yung sinasabi ko na ito, simula dyan, lalagyan pa siya ng ganon. Oo sir. Doon, pag ganyan, yun yung pinaka-parking ko. Mga 3 metro siguro kakainin niya. Tapos, papalibutan kasi siya ng gano'n. Tapos dito rin sa kanan, sa kaliwa. Ayun lang mas sir. mahaba lang siya, mas malapad siya ng konti. Yun lang sir, sa construction sir, alanganin na. Ganun ba? Oo, kasi kinausap ko ng mga ano ko, ayaw nilang lumayo. Ganun ba? Kaya mga madali ang yun lang yung kaya ko may sa inyo sir. So sige, okay lang kung kung sa finishing ka Opo sir. Ito yung living room niyo sir. Tapos ito gawin natin entertainment room sa may TV. Sige sir. Tapos hallway. Itong kalaban namin dito yung anay. Opo sir. Mga ano dito ng anay. So ito, may mga tiles na rin akong kinuha galing sa So dapat may to. May emphasize din sa taas. So ito pa yung room 1. Maluwang sir
Tapos ito sir, ano po to? Altar? Oo, pinaka. Sir. Tapos ito yung pinakalalagyan ng ano? Opo, baluster sir. Tapos room to. Ayos sir. Kusina ano to sir? Maliit lang kasi minaano ko doon talaga maglalagay ng ano, extension para sa dirty kitchen. Yung dining sir? Ano lang siguro kasi gusto kong mag-ano doon dahil actually nung ginagawa kasi to hindi kami nagkasundo nung ano, pinumpisa ng kapatid ko na hindi nasunod yung gusto ko ba. Kaya lumiit siya, hindi ganito dapat. So wala na. So ang gagawin ko talaga is mag-extend ako doon na pinaka-ano ko. So doon lang pinaka-tambayan. Tapos ito rin yung so mag-extend talaga ako doon. Yan lang. Yes sir. Yun lang yung siyempre magpapagawa kayo yun sir. Hindi na namin magagawa yun pag kung sakaring ano. So ano ang magiging scope lang ng mga finishing sir, pwedeng ano, ceiling tapos pintura, pwede po yun. Sa masonry works, wala na. Kung tungkol sa semento, grills, wala na. Hindi na yung mga ano, ayaw nilang lumayo. Yung mga tao ko, kung ako, wala nang problema sa akin. Kasi may mga pamilya din kasi sila. Pag ganito kasing kalayo, hindi naman pwede sila linggo-linggo umuwi. Tama. Ay puro doon din talaga magaling tao mo. Opo sir. Sige, kung yun ang magiging ano mo, okay lang naman kung... Pero ano, kasama na pati CR. Sa paglalagay? Hindi na rin po sir kasi ano na. Mason na po yung mga gagawa niyan. Yung ganyan? Pintura lang sir, hanggang ceiling tapos pintura. Ceiling pintura. Yun lang. Kaya pwede kong i-drawing yung interior na ito. Kaya lang, sabi niyo naman, meron pa naman kayong iano po doon. Hindi, okay lang kung yung magkaanuhan tayo dito sa loob. Sana. So dito. Okay, so ayan mga boss. Na-drawing na po natin yung loob ng bahay. Ayan po siya. So yung gagawin lang natin ng 3D model dito, yung ano mga boss. Ito lang nakikita. Salas, ayan. Salas, tapos itong hallway, tapos papunta dun sa kusina. So yung mga kwarto, cove design na po yan. So ayan po siya. So ang gagawin natin dyan, syempre nakuha na natin 3D model. I-drawing na lang po natin dun sa bahay. So ito po yung mga pagpupuyatan natin gabi-gabi. Okay, ayos. Kain tayo mga boss. Ano, may pakambing si sir. Sige. Nagkakamit na tayo. Nahalangan lang gawin. Dito ko man, alaw-lawan ka ba set? Sige na to sir. Hindi mo san? Pasensya ata ka. Barbaring nga. Tido. Ano to ba? Glitchon kami tumit no bigat. Sagpaminsan lang makaawid. Manong taon niyo servisyon sir? 26. May bayag gaya. 97 na nga kwa. Siyempre. O taon yun sir? 47. Lakayin. Ganda sir, nalagretay. Pakit kita gamin dagi kakadwa mi nga lakay dang retire kasla mo mi nga enjoy no pa.
Nakakantugar nga, pasyar-pasyarin no. Kawain na. Ang pinsan. Kanto nga pa. Pedro. Lagi anak ng utang nga pula. Dia nag-retired. Batang tibahan nga doon, di mo ganak. Inla ko na, napanagturaya pa rin siya. Napan si Switzerland, okay na ni ko. Puro gastos. Lagitan sir, aji kwa? Aji bor. Ano, nagbigay si Sir Marshall ng ano, ng mani. Yung kalating sako, dami. Kasunod sir, kami Sige matukan. Garad, kasanod ti ko ito, update mo lahat One na sir, niya. iad kayo no ka sir. Ay, tapos no, andyan ti maging pa, di top no. One sir. Sige sir. Sige, Garad, thank you ah. One sir. Sir, thank you. Yeah, thank you. Salamat sir. Sige sir, salamat. Oh, salamat tali. Thank you. Salamat po. Okay, so tara na mga boss. Sana ano, project natin. Oh sir, i-update ko po kayo. Thank you. Sige sir. Let's go. So ayan, maraming salamat kay Sir Marshall. So ayan, pinakain tayong kambing. One sir, one. Let's go.